Dito po kami ngayon sa labas. Malapit po sa beach. Ayan, yung water. Dito po kami magdi-dinner. So, may kayak po sila dito. Sasakay po sila. Eh, flat! Flat na di kaya. Kan nga straight, medyo curl mo, spit mo. Ganyan. Ayan. Hey everyone! Welcome back to another vlog! And today, andito po kami sa Bolo Beach, Santorini, sa Alaminos with Madam Carla, Madam Jonah, and Boyet, the Madam there! Hi, vlog! Ay, well, yun po yung prepared po sa outfit. Pakinalang po. Itutour po namin kayo sa Bolo Beach, Santorini para po makita nyo sa mga naghahanap ng mga ibubuk na mga place dito po sa Alaminos para makita nyo yung area kasi nakita lang din namin to online kaya dito na ang ganda. Oh, Tam! Mag-hi ka naman, Tam! Tam! Say hi. Say hi to the vlog. Hi. Let's Hi, vlog. That's vlog. Hello, vlog. Kasama ka naman sa vlog ko. Ito po si ate. Anong pangalan mo, ate? Hi, I'm Beth. Ay, siya pala si ate Beth, yung kachat ko. Opo, napakabait ni ate. Ayan po. Siya po ang mag-aalaga po sa inyo pag mag-stay po kayo dito. It's sogogi night. Ano, yung soy sauce. Pero wag nyong i-marinate lahat yan. Okay, Jezebel. Yung mga kalahati lang. Si Jessa ang nakakaalam niyan. Dito po kami ngayon sa labas. Malapit po sa beach. Ayan, yung water. Dito po kami magdi-dinner. Hello naman dyan, Madam Carla. Hello po. Next year pa po ito ma-upload kaya wag po kayo mag-alala. Ayan po. Ayan. Di ba? Ang sarap mag-dinner naman dito. Ang ganda oh. Parang ano. Ay, ganda. Ganda, diba? Ang ganda talaga. Sana nandito yung asawa ko po. Mag-negos. Baka naman. Yung mga LDR team po. Nandito po ang LDR team. Asawa? Sure ka ba? Sawa. Sabi ko ba siya? Charot. Ito po yung drinks po namin. Tatry po namin ngayon yung aming tayo, mga friendship. Pomelong and Lasting Love. Pomelong and Lasting Love. Corny. On the air of glory. Ang tahimik dito. Buti na lang hindi tayo doon kasi may pa-video okay doon. Parang tuloy nila. Yan na po. Ano po? May vegetarian po kaming kasama. May vegetarian po kaming batang kasama. Patatas na lang muna sa'yo, balong. Init. Wala, huwag kayo matatapon. Coffee time po muna po kami. Ganito po ka-relaxing po dito sa lugar na po na ito. Yan, saya po, grabe. Nakaka-relax. Dapat pag nandito kayo, dapat pala ganyan ang outfitan nyo. O, may palong sleeve po kayo. Oo, pero hindi giniginaw ang legs. Oo, hindi. Ang lamig kasi. Ay, nako. Kaya coffee muna tayo, mga madam, mga sir. Good morning, everyone! It's
the second day po ng aming stay po dito sa Bolo Beach, Santorini. And going na po ang pagluluto po ng breakfast dahil po mag-breakfast po kami sa may Burol. Ayan po, papakita ko lang po yung mga madams. Camping po pala itong napuntahan po namin. MA retreat. Oo nga, nag-tent din sila. Ito po yung lutuan nila dito. Hotdog na. Hiwain mo ang hotdog ko. Ito po yung kinuha po namin yung para may electric fan. Ang lamig talaga dito. Ang lamig. Ang sakit ng tiyan ko, nalambigan pati tiyan ko. Yan. Pagpasok mo, may pahagdan pa si Mayor. Yan. And then, may pahagdan siya papunta dun sa second level po na sinampayan na po ni Madam Jonah ng kanyang mga towels. Pero bed po yung nasa taas. And this is the bed na hinigaan namin ni Jessa. Yan. Dito na naman po si Madam Jonah. May kausap na naman po. Nakikibalita na naman po siya, ano. So, yung habang mga kasama po natin ay nagluluto ng breakfast, andito po kami ni Madam Jonah. Nagre-relax. Ngayon lang kasi kami ngayon lang ulit kasi kami nagbakasyon ng ganito. Ito yung parang swing nila na pang dalawahan or tatluhan. Ayan. Tapos nandiyan naman sa tapat ko si Madam Jonah. Ayan siya. May ka-video call, mga LDR. Uy, good girl. Hello. Come. Anong pangalan nito, ate? Ay, Stacy. Yung na lang din ang mga pangalan niyo. Stacy, come. Smell. Come. Ay, Shine. Come. Sinusundan na ako ni Shine. Come. Come, Shine. May pa-slide pa ng bata dyan, oh. If you want, yung mga bata, ayan. Doon. Tapos may paduyan. Kaka-relax. Parang ano lang. Pumunta ka lang sa farm. Hey guys. So we are going up sa Burol po. Para doon po kami mag-breakfast. Buwis buhay. Doon magpo-coffee. Ayan. Para masaya. The wind is so strong. Hello mga netizens. Nandito po yung kontrabida po natin sa vlog. Ang hirap, parang buhay vlogger, ha. Sakit po ulit tayo. Dito po sa Burol. Dito kami nagpicture-picture kahapon. Hindi ako nakapag-vlog kasi low bat tong camera. Tapos may power interruption ng 6 AM to 6 PM. Oh my God. Diba? Buwis buhay po ang pagbe-breakfast po. May nakapicture na naman po dyan. Ano po? Yan po. Dito kami magbe-breakfast with this kind of view. O, diba? Napakasaya. Ito po ang struggle lang pagbe-breakfast po namin dito po sa Burol. Ano po? Breakfast pa more, ang arte nyo pa more. Pagkain yung lamig naman. Hangin pa more.
mamamatay ka rin sa ngalan ng ID story. May kayak din sila. Nabandog na actually. Ito talaga yung ano, yung public. Ang cute ng slide Sige, nila. dadaan ka pa kuya. Sa government. Yung hospital ng government. Tama, ninilig dyan yan. All will be alright in time. Hindi nga daw tayo dito yun, katama. Isabay. Sayaw. Sayaw pa lang. Isayaw pa muna.